Mira. Mira. Mami. Sana Mira. Ay. Ay, beautiful eyes sa amin. Beautiful. Ayan, magluluto tayo ngayon ng omega fried sardines. Ayan, so ito na nga ang ating omega fried sardines. Mag-fry tayo ng version. Omelet sardines, kumbaga. So, i-mash muna natin ng maigi. Ang ating ligo, omega sardines. Ayan. Ayan. So, pag na-mash na natin siya, lagyan na natin ng egg. So, para mas, lagyan natin ng curd. Ito ang egg. So, balik sa itlog. Ayan. Nalagyan na natin. Ayan. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng black pepper. Ground. First, garlic powder. Ayan. And, I have here, ang ating sibuyas. Ayan, so pag wala tayong maisip na ulam, ayan. So ganito pag ano ng sibuyas para ma-chop natin ng maliliit. Ayan. Kasi buo pa rin siya. I-cut natin. So mainit ang ating ano. So pwede na natin ilagay ang ating Parang omelet din siya, pero omega sardines ang omelet. Mga bata mahilig kumakain ng sardinas. Lagyan natin ng tubig. so make sure na hindi magkadurog-durog ang ating
Ayan. So, yan ang ating omega ligo. Fried sardines. Fried sardines. Kumbaga parang omelet. Ayan. See? Quick. Quick lang ang pagluto ng ating omelet. Di ba? Sarap. So, yan ang ating sardines omelet. Dalawang version. Yung isa, scrambled. Yung isa ay parang buo. Ayan. See?